araw sa inyo, no? Backyard cooking ulit tayo, no? Kung napapansin nyo kanina sa video natin, no, sa intro, no? Medyo maganda yung panahon, maaraw. So ngayon medyo makulimlim, no? So tatry natin sana, hopefully hindi umulan. Ngayon magluluto tayo ng Pickle Express na may sigarilyas. Tapos mamaya abangan nyo, meron tayo surprise guest, no? Maganda tong araw na to, na may guest tayo mamaya para kasama natin kumain. So tara, simulan na natin itong lulutuin natin, no? So yun mga kapatid, no, itong sigarilyas na hiwa na natin kanina, no. Dito yung gata ng nyog, kakang gata. Tapos andito yung baboy natin, ano. Bali ito, parte ito ng kasim, pork kasim na baboy. Tapos meron tayong bawang, sibuyas, sile, tsaka yung siling berde. So tara, simulan natin magluto. So maglalagay tayo ng mantika. So guys, magigisa tayo ng bawang. Sibuyas. Igisa natin yung sibuyas. So lalagay na natin yung baboy. Sasampot siya muna natin siya. So lalagay tayo ng paminta. Lagyan natin ng konting asin, konti lang. Kasi mamaya maglalagay tayo ng bagoong alamang. Yun yung pampalasa niya, para hindi umalat. Tapos pakuluan lang natin to. Pakuluan natin ng mga 15 minutes to 20 minutes. So yun, after 15 minutes, buksan na natin to. So yun, maglalagay na tayo ng bagoong alamang. Lagyan natin ng bagoong alamang, dalawang kutsara. Itong bagoong alamang na to, bali ginisa na to. Natin yung kakang gata. Tapos pakuluan lang natin yan ng mga 5 minutes. Lalagay na natin yung gulay natin, yung sigarilyas. So ayan guys, after 5 minutes, buksan na natin. So gumaganda na yung kulay niya, no? Pwede na natin lagay itong sili. Siling pula, ha? May ano? Ando na yung ano ko na. So pwede na natin lagay yung siling pula. Kasi yun, depende sa anghang na gusto niyo. Yung sili na nilagay ko, mga 3 piraso yun. Tapos yung siling berde natin, 3 piraso rin yan. Hiwa-hiwa. Tapos lagay na natin yung sigarilyas.
Ito yung Bicol Express natin na may sigarilyas. Haluin natin. Medyo malapot na yung gata. Tama-tama to. Pag-upak na itong gata nito, luto na yung sigarilyas natin. Pag luto na ito, alam nyo na kasunod na ito. Kakain na tayo. So, takpan natin. So yun mga kapatid, tara, kain tayo. Luto na tong ating Bicol Express na may sigarilyas. So ngayon mga kapatid, para mas ganahan tayong kumain, no, tatawagin na natin yung special guest natin. No? Ito magilas kumain to, malakas kumain to. No? Ito yung pamangkin ng asawa ko. No? Robby, tara, pasok! Gusto mo ba itong niluto ko? Yes. Ito yung sa'yo Actually, mga kapatid, iniwalay na natin siya kanina pa ng Bicol Express na hindi maanghang kasi bata siya. No? So, para ma-enjoy niya yung pagkain, iniwalay ko siya. No? Ito. Tara, kain na tayo. So, maghuhugas muna tayo ng kamay. Robby, hugas muna tayo ng kamay. Hugas muna dito. So, yun. Kuha muna ako na itong manghang na to. Robby, ito yung ulam mo. Ano yung sabi mo? Masarap. Ang sili. Masarap? Hindi manghang ano kasi pinag-iwalay kita. Actually mga kapatid, itong Bicol Express na to, no? So, depende sa inyo kung anong gusto nyo anghang, no? Pero sa akin, mga 3 sili lang nilagay ko, okay na yun. Sapat na yung anghang para sa akin. Unang paro din. Ang lahat mo. So ayan mga kapatid, no? Kung bago ka lang dito sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Hit po nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos, no? So ayun, sana nagustuhan nyo itong niluto ko ngayon, ano? Tapos yung shoutout natin, maglagay lang kayo ng hashtag EricTV. Magsa-shoutout tayo next video. So guys, sana nagustuhan nyo itong niluto ko, no? Hanggang sa susunod na video, no? God bless sa inyo lahat, no? Keep safe, no? At tumataas pa rin yung COVID natin ngayon, ano? Sana matapos na itong pandemic na to para masaya na tayo sa ating mga ginagawa, no? So, until next video, guys. God bless.